maraming salamat po kay Ma'am Evelyn sa lahat na tinulong niya sa asawa ko. Salamat po, Ma'am Evelyn. Mag-ingat ka palagi. Ma'am, salamat sa ning gimbulig siya mo. Salamat kami sa Mayor sa gimpagamit niya ambulansya para makakadto kami sa Manila. Dara ko nga salamat sa Mayor Hector L.O. Ito si Marlon Adarayan, isang responsableng ama at mapagmahal na asawa. Ganito ang kanyang kalagayan, mahigit 2 buwan ang nakararaan nang siya'y lumapit sa atin upang makahingi ng tulong sa ating mga masugid na followers. Dahil sa sama-samang tulong ng mga taong nagmalasakit, lalo na ng sponsor, siya ay napadala sa Maynila upang magpagamot. At masayang balita, siya po ay nakabalik na po dito sa bayan ng Lawang. Kung kaya pupuntahan po natin at nandito na po tayo sa kanilang tahanan. Tara guys, kumustahin natin sila. Sa ating pagpasok pa lamang sa kanilang munting tahanan ay nabanaag ko na kaagad ang masiglang pangangatawan ni Kuya Marlon. Ayan, magandang hapon po. So nandito po tayo ngayon sa bahay ni Kuya Marlon Adarayan. So nakarating na po sila, nakauwi na po sila dito po sa bayan ng Lawang. So ayan, kausapin po natin sila. Yes, upo. Ayan. Hi, ate. Natanglaran na. Sandali, nakakalimutan ko ng mga pangalan nito eh. Mantakin mo, ilang buwan kayo doon? Bali, 1 buwan? Sobra? Sobrado ako. Tulog. Grabe. Kaya, alam mo, kuya, tumaba ka. Panay ang bahog mo doon, Ayan si Ate Janet. Ayan, naalala ko na. Hi, Ate Janet. Hi, Kuya Marlon. So, Kuya Marlon, kumusta na yung pakiramdam natin ngayon? Okay naman ako. Ko lang pa ng pag-ihi. Ano yung problema mo sa pag-ihi? Hindi ka pa rin, Nakalabas ang ari ko pag-ihi. Pero ayos na yung yung pakiramdam mo, yung pantog mo, hindi na masakit, yung tiyan. Masakit lang siya pag hindi ako nakalabas yung nababara yung catheter. Oo. So ayan, naka-catheter pa rin si Kuya Marlon. So pero at least ganyan, nakakaupo ka na, nakakapaglakad ka na. Oo, nakakapaglakad na. Pero ayaw mo na, huwag ka munang mamasyada doon sa kalye, Pinapamuya ka sa doktor. Hindi pwede din kasi talaga mamasyada ka, kaya syempre dadalhin mo yan na catheter mo. Pati si Ate Janet, medyo tumaba ka, Ate Janet. So, nung nasa Maynila kayo, ate, saan kayo, namalagi? Saan kayo umistar? Dito sa Bulacan, Santa Maria, Bulacan. Sa Santa Maria, Bulacan. Kaano-ano ninyo yung tinirahan nyo doon? Auntie ni Marlon. Ay, auntie. So, buti naman, ang galing, ang mababait sila at pinatira kayo doon. So, sa loob ng, mahigit na 2 buwan, doon kayo nakatira sa kanila. So, mag-thank you kayo. Baka mapanood nila. Sige na, mag-shoutout kayo. Anong pangalan? Honoria. Tapos yung mga kasama nila doon, yung mga kapinsanan ninyo, mga kamag-anakan ninyo, mga lahi ninyo. I-shoutout ninyo yung mga lahi ninyo doon sa Tagalog. Hindi, sabihin nyo lang, at least magpasalamat lang kayo. Sige, bisayain mo. Huwag kang mag-alaala. Maraming salamat kay Auntie Honoria na nakatira kami doon sa kanilang bahay. Ayan, shoutout po kay Nanay Honoria na tinirhan po doon nila Ate Janet at Kuya Marlon. Saan nga? Sa Pangasinan. Bulacan. Ay, Pangasinan. Ano ba yan? Mali na kayo. Sa Bulacan. Ayan. So, pag may check up, babiyahe kayo papunta ng Maynila. Babiyahe kami tika sa Bulacan papuntang East Avenue. Sa East Avenue. 'Di ba ang laking tulong na ginawa ni Ate Evelyn sa inyo? Mantakin ninyo, pinapunta kayo ng Maynila, tapos siya na bali yung nag-aasikaso doon. Bali yung magaganap na mga ilang check-up yung naganap nangyari sa inyo, kuya, doon? Maraming check-up. Hindi ko mabilang. Tapos, maraming laboratory. Oo, marami. Lahat ng mga laboratory sa atin. 2 beses.
laboratory ako. Pagbalik ko ulit, laboratory na ako. Opo, oo. Tapos anong findings? May sinabi na ba sa inyo kung anong sakit? Ano raw, may nakabara daw sa may-ari ko. Di nila sinabi ng doktor kung anong nakabara. May nakabara. May nakabara daw sa Ano? Sa palagay ko kulang sa dirig yan. Hindi na pwede. Ano ba yan? So, dalawang laboratory. Basta pabalik-balik kayo ng check-up. Oh. Tapos pagkaalala ko parang may mga komplikasyon, di ba? Pero sa ngayon okay na kayo. Okay na. Okay na nga mataba ka na nga. Pero so babalik kayo parang babalik pa kayo. Babalik pa kami. Schedule lang parang pag-opera. So may mangyayaring operasyon, operahan ka pa rin. Ngayon. Ano yung schedule? Ang pagbalik March 1. March 1. Kung anong pitsa ang pag-opera. Basta mga nasa Marso yung operasyon. So, sana maging matagumpay yung operasyon. Siyempre, kailangan magdasal kayo na maging matagumpay at makabalik kayo doon sa Maynila para siyempre, matuloy na yung operasyon na isasagawa sa'yo at para tuluyan ka ng gumaling, Kuya Marlon. So, ayan, kung may gusto po kayong sabihin doon sa ating sponsor na talaga naman pong nagmalasakit po sa inyo, tumulong po sa inyo, sige na, magsabi na kayo. Sige ka muna, Ate Janet. Maraming salamat. Huwag kang po. iiyak, ha? Maraming salamat po kay Ma'am Evelyn sa lahat na tinulong niya sa asawa ko. Salamat po, Ma'am Evelyn. Mag-ingat ka palagi. Maraming salamat po sa DSWD na tinulungan po kami makauwi dito sa probinsya. Ayan. So, ikaw naman, Kuya Marlon, baka may gusto kang sabihin mo na, huwag kang mag-alaala. Sige. Ma'am, salamat sa ning gimbulig sa amo, sa ginhatag mo sa amo ng mga pagkaon, pamasahe. Darakong salamat sa imbulig. Pasalamat kami kay Mayor sa ginpagamit niya ambulansya para makakadto kami sa Manila. Darakong salamat sa Mayor Hector L.O. Labi na liwat kan Maestro Waray nga darakong bulig siya. Ano ba yan? Ang sabi ko sa inyo, wag nyo na akong pasalamatan. May kita yung iba na Ayan, so sa ngalan po ni Kuya Marlon at saka kay Ate Janet, maraming salamat po sa lahat po ng mga taong nasa likod po ng pagtulong po kay Kuya Marlon na siya po ay mapagamot sa Maynila. Lalong-lalo na po kay Mayor Hector Ilong sa DSWD po. Lalong-lalo na po kay Madam Evelyn de Asis Bergonia. Ayan, maraming salamat po. At nawa po ang dalangin po natin sa pagbabalik po nila Kuya Marlon sa Maynila ay maging matagumpay po yung operasyon na gagawin po sa kanya. So, tulungan po ninyo kaming magdasal na sana po tuluyan na pong gumaling si Kuya Marlon para po siya po ay makapanchiks. Hindi, para po makapaghanap buhay na po. So, ayun, maraming salamat po. So, yes, abangan po ninyo yung mga kasunod na vlog tungkol po kay Kuya Marlon sa mga darating na araw dahil magpaparid po kami dito sa Lauang. Muli, maraming salamat po sa lahat at tulungan po natin sila sa pagdarasal na maging matagumpay ang gagawing operasyon kay Kuya Marlon.